Maria Bayaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, formal na nga pong pinasinayaan ang Kalingang Kapampangan Floating Clinic at ang first mission nito sa Coastal Barangay ng Malusak sa bayan ng Sasmuan. Alas 3 pa lang ng umaga ay gumising na ang 61 years old na si Aling Maribel Navarro ng Barangay Malusak, Sasmuan para pumila at magpa-check up sa medical mission ngayong araw. Kwento niya, kailangan niya raw maging malusog para sa kanyang mga apo at anak dahil mahirap ang buhay sa coastal, lalo na ngayong tumataas lahat ng bilihin dahil sa epekto ng pagtaas ng langis. Ba't ba kayo umiiyak? Talaga po akong ganyan. Po may malakas yung bagyo, hindi makalabas yung nangingisda. Ganyan yung buhay ng mahirap talaga. Sinamantala niya ang pagkakataong magpa-check up dahil libre ito at limitado lang ang akses sa pagpapagamot sa kanilang lugar. Dahil kailangan pa umano nilang bumiyahe at magbangka ng 1 oras bago makarating sa pinakamalapit na ospital sa katabing bayan. Malayo po, siyempre. Sumakay ka po ng bangka, kulang-kulang ng 1 oras. Tumaas yung skurudo, 70 na po yung pamasahe, yung back and forth, 140. Mahalaga pong mahalaga yan, talaga. Biruin nyo, hindi na kami magbabangka, hindi na kami magta-tricycle. Diyan na lang po. Libre pa lahat. Ang tubig na dating nagsisilbing hadlang sa pag-access ng libreng serbisyong medikal, magsisilbi na ngayong tulay ng pag-asa sa pamamagitan ng paglayag ng floating clinic ng lalawigan. Ito ang Kalingang Kapampangan Floating Clinic, serbisyong hatid ng pamahalaan sa baybaying pamayanan. First in the Philippines and makikita lang, only in Pampanga. Layon ng Clinic on Barge na ilapit ang mga serbisyong medikal ng pamahalaan sa mga baybayan. Sa tulong ni Governor Lilianane Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda, naging katuparan ang proyektong dating pangarap lamang. Dinulhuhan at pinangunahan ng mga opisyal ang blessing at inauguration ng floating clinic, kabilang sina Congresswoman Gloria Macapagal-Arroyo, Nanay Party List Representative Florabel Yatco, at mga kinatawan mula sa PhilHealth at DOH. Ito na po yung pangarap namin ni Nanay, itong floating clinic para po sa mga coastal barangay. It's not only for Malusak, iba-ibang barangay na po ng coastal barangay kung saan iikot po ang floating clinic natin. Yung mga project po na to, doon na naging idea namin ni Nanay kasi nakikita po namin yung hirap ninyo na pag pumupunta kayo ng Kapitolyo, minsan laboratory lang o papa-extra kung ano po yung kailangan. Kailangan nyo magbangka, kailangan nyo mamasahe, kailangan nyo humingi ng tulong ng Kapitolyo, gagastos pa po kayo. Ngayon, nilalapit po ng Kapitolyo ang serbisyo sa inyo dito sa Coastal. Sa tulong ng Alaga Nanay Preventive Healthcare Program, target nitong dalhin ang serbisyo ng Kapitolyo sa mismong komunidad, lalo na sa mga lugar na mahirap ang akses sa pagpapagamot. Sa unang paglalayag nito, isa si Aling Maribel sa 200 pasyenteng agad na napaglingkuran ng floating clinic. Hindi po floating clinic kayo. Kailangan kayo naman pong mag-chest x-ray. Kasi minsan, ating tao, alay ng daramdaman, ating niya palang tuberculosis. Ating tamong laboratory. Itang laboratory ngay ta, kaya nagganaganak, abaluyo, diabetic ko ba, matas ko cholesterol, matas ko uric acid, basanting nga ba yung batuyo. Pagpasing kayo mo po, ito yung kanining laboratory, delamiya po ini, bakong sigarduan, lalo na yung kayong taga-Malusak, bago miya po ilipat sa bitanan, kailangan may check-up na kongan. Tepo, kailangan may check-up na kongan, lalo na po rin senior citizen.
At syempre po atin yung ultrasound. Iba't ibang serbisyong medikal ang hatid ng clinic, kabilang ang laboratory procedures tulad ng blood extraction, ECG, X-ray at ultrasound. Kasama rin ang OB-GYN consultations, dental at ophthalmology services, pati na rin ang mga minor procedures at serbisyong parmasya dahil sa Pampanga, hangad ng Kapitolyo na walang kapangpangan ang mapapabayaan. Kami po mula sa DOH Central Luzon nagagalak at natutuwa na ang kauna-unahang floating clinic po ay ating ilulunsad ngayong umaga. Hiniram po ang modelong ito at ipinakita sa International World Health Organization meeting at nakita po nila, na-impress po sila dahil sa disenyong ito, nai-ensure po natin na sa mga lugar na katulad ng dito na malayo, hindi accessible by vehicle na transport, land vehicle, meron po tayo tinatawag na floating clinic na lalapit sa mga pasyente. Salamat po, Nanay. Po, Nanay. Thank you po, Nanay. Start! Thank you. Thank you po. Thank you. Mananatili ito na hanggang 1 linggo o depende sa dami ng residenteng kailangan magpagamot. Bukas ito mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng gabi. Para sa Balita Pampanga, Luis Zerotao. At tila nga parang naging biyaya ang pagbubukas ng Kalingang Kapampangan Floating Clinic dahil dito na dinatnan ng panganganak ang isang ginang para sa kanyang healthy baby girl. Ilang CM na? 6. Dumating po yung pasyente, sinawag po nila ako bilang isang OB-GYN na rin na nagpapaanak po. So yung pasyente po mula po sa bayan ng Saswan, 31 years old pero pang-5 pagbubuntis na po kasi niya. Kaya nga natin dinagay yung floating clinic kasi gusto natin masigurado yung safety ng ating mga pasyente. Sa pagtutulungan din po ng mga ibang doktor na nandoon, tsaka po yung mga nurses natin, na ipaanak naman po natin ng safe at maayos si mommy at tsaka si baby. Ingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Nagpapasalamat po ako na nanay po. Dahil po, lagi na Magmay sa'yo, ang alay ko itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Yung floating clinic natin, naka-design din po siya at may approval siya in such a way na for emergency cases, meron po tayong kayang gawin para sa pasyente. At sa servisyo, hindi na po tayo bibiyahin ng malayo. Kagad nandito na po tayo sa ano. Kala po, bari-bari po ata po yung servisyo po nitong hospital boat po. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga, Kaluguran Daka.
Aldo Pampanga, magandang araw Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, formal na nga pong pinasinayaan ang Kalingang Kapampangan Floating Clinic at ang first mission nito sa Coastal Barangay ng Malusak sa bayan ng Sasmuan. Alas 3 pa lang ng umaga ay gumising na ang 61 years old na si Aling Maribel Navarro ng Barangay Malusak sa Sasmuan para pumila at magpa-check up sa medical mission ngayong araw. Kwento niya, kailangan niya raw maging malusog para sa kanyang mga apo at anak dahil mahirap ang buhay sa coastal, lalo na ngayong tumataas lahat ng bilihin dahil sa epekto ng pagtaas ng langis. Ba't ka ba umiiyak? Talaga po akong ganyan. Po may malakas yung bagyo, hindi makalabas yung nangingisda. Ganyan yung buhay ng mahirap talaga. Sinamantala niya ang pagkakataong magpa-check up dahil libre ito at limitado lang ang akses sa pagpapagamot sa kanilang lugar. Dahil kailangan pa umano nilang bumiyahe at magbangka ng 1 oras bago makarating sa pinakamalapit na ospital sa katabing bayan. Malayo po, siyempre. Pag sumakay ka po ng bangka, kulang-kulang ng 1 oras. Tumaas yung skurudo, 70 na po yung pamasahe, yung back and forth, 140. Mahalaga pong mahalaga yan, talaga. Biruin nyo, hindi na kami magbabangka, hindi na kami magta-tricycle. Diyan na lang po. Libre pa lahat. Ang tubig na dating nagsisilbing hadlang sa pag-access ng libreng serbisyong medikal, magsisilbi na ngayong tulay ng pag-asa sa pamamagitan ng paglayag ng floating clinic ng lalawigan. Ito ang Kalingang Kapampangan Floating Clinic, serbisyong hatid ng pamahalaan sa baybaying pamayanan. First in the Philippines and makikita lang only in Pampanga. Layon ng Clinic on Barge na ilapit ang mga serbisyong medikal ng pamahalaan sa mga baybayan. Sa tulong ni Governor Lilian Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda, naging katuparan ang proyektong dating pangarap lamang. Dinulhuhan at pinangunahan ng mga opisyal ang blessing at inauguration ng floating clinic, kabilang sina Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo, Nanay Party List Representative Florabel Yatco, at mga kinatawan mula sa PhilHealth at DOH. Ito na po yung pangarap namin ni Nanay, itong floating clinic para po sa mga coastal barangay. It's not only for Malusak, iba-ibang barangay na po ng coastal barangay kung saan iikot po ang floating clinic natin. Yung mga project po na to, doon na naging idea namin ni Nanay kasi nakikita po namin yung hirap ninyo na pag pumupunta kayo ng Kapitolyo, minsan laboratory lang o papa-extra kung ano po yung kailangan. Kailangan nyo magbangka, kailangan nyo mamasahe, kailangan nyo humingi ng tulong ng Kapitolyo, gagastos pa po kayo. Ngayon, nilalapit po ng Kapitolyo ang serbisyo sa inyo dito sa Coastal. Sa tulong ng Alaga Nanay Preventive Healthcare Program, target nitong dalhin ang serbisyo ng Kapitolyo sa mismong komunidad, lalo na sa mga lugar na mahirap ang akses sa pagpapagamot. Sa unang paglalayag nito, isa si Aling Maribel sa 200 pasyenteng agad na napaglingkuran ng floating clinic. Hindi pong floating clinic kayo. Kailangan kayo naman pong mag-chest x-ray. Kasi minsan, ating tao, alay ng daramdaman, ating niya palang tuberculosis. Ating tamong laboratory. Itang laboratory nga ita, kaya nagganaganak, abaluyo, diabetic ko ba, matas ko cholesterol, matas ko uric acid, pasanting nga ba yung batuyo. Pagpasing kayo mo po, tiyo kayo nining laboratory, delamiya po ini, bakong sigarduan, lalo na kayong taga-Malusak, bago miya po ilipat sa bitanan, kailangan may check-up na kongan. Kaya po, kailangan may check-up na kongan, lalo na po rin senior citizen.
At syempre po atin yung ultrasound. Iba't ibang serbisyong medikal ang hatid ng klinik, kabilang ang laboratory procedures tulad ng blood extraction, ECG, X-ray at ultrasound. Kasama rin ang OB-GYN consultations, dental at ophthalmology services, pati na rin ang mga minor procedures at serbisyong parmasya dahil sa Pampanga, hangad ng Kapitolyo na walang kapampangan ang mapapabayaan. Kami po mula sa DOH Central Luzon nagagalak at natutuwa na ang kauna-unahang floating clinic po ay ating ilulunsad ngayong umaga. Hiniram po ang modelong ito at ipinakita sa International World Health Organization meeting at nakita po nila, na-impress po sila dahil sa disenyong ito, nai-ensure po natin na sa mga lugar nakatulad ng dito na malayo, hindi accessible by vehicle na transport, land vehicle. Meron po tayo tinatawag na floating clinic na lalapit sa mga pasyente. Salamat po, nanay. Thank you po, nanay. Start! Thank you. Thank you po. Thank you! Mananatili ito na hanggang 1 linggo o depende sa dami ng residenteng kailangan magpagamot. Bukas ito mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng gabi. Para sa Balita Pampanga, Luis Zerotao. At tila nga parang naging biyaya ang pagbubukas ng Kalingang Kapampangan Floating Clinic dahil dito na dinatnan ng panganganak ang isang ginang para sa kanyang healthy baby girl. Ilang CM na? Dumating po yung pasyente, sinawag po nila po bilang isang OB-GYN na rin na nagpapaanak po. So yung pasyente po mula po sa bayan ng Saswan, 31 years old pero pang-5 pagbubuntis na po kasi niya. Kaya nga natin dinagay yung floating clinic kasi gusto natin masigurado yung safety ng ating mga pasyente. Sa pagtutulungan din po ng mga ibang doktor na nandoon, tsaka po yung mga nurses natin, na ipaanak naman po natin ng safe at maayos si mommy at saka si baby. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Nagpapasalamat po ako na nanay po. Dahil po, lagi na mapapasalamat po. Magmay sa'yo, ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Ang floating clinic natin, naka-design din po siya at may approval siya in such a way na for emergency cases, meron po tayong kayang gawin para sa pasyente. At sa servisyo, hindi na po tayo bibiyay ng malayo. Kagad na dito na po tayo sa ano. Kala po, bari-bari po ata po yung servisyo po nito hospital board po. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga, Kaluguran Daka.